Good day. Ngayon, ito naman yung gagawin natin, yung ating standard 4 liters na initan ng tubig. Ayan, binaklas ko na siya. Tinignan ko yung mga tube. And then yung pump niya, nag-stack up. Ayan, stack up lang yung pump. Simple lang. Yan yung kapartner na pump niya. Nakahiwalay yan. Magnetic ang tawag yan. Magnetic pump. So nilinis ko lang at nilagyan ko ng konting langis yung sa part ng shafting ng motor. Inassemble ko siya and then okay na. It's working fine. This is a 10-year-old. More than 10 years na sa amin itong initan ng tubig. It's a standard made in Parañaque. Yan, nilinis ko ng ibang component, mga board, wala naman siyang sira. Yung pump lang talaga nag-stack up. Ayan, so okay na. Pininturahan ko na rin yung body niya ng Ayan, let's see. Primer Saksakan and natin. white glossy paint. Ayan, nangilaw na yung kanyang magana na. ilaw. And then, okay. Dapat automatic na siya. Okay. Push. Yun. Oh. Automatic na siya. Mainit na. At yung level niya, yan. Oh, may level na siya. So, automatic na siya. 4 liters. Standard. Made in Parañaque. More than 6 years na sa amin. Ayan, bagong pintura yan ha. White na white. Okay, dok.